Rina Villamor, congratulations. Congratulations, Rina. We miss you. Huwag ka nang bumalik dito. Next week, see you. Ganon? Ganon kabilis ba yan? Hindi naman ganon kabilis ang recovery. Action Bagay, Rescue Center. bagay. Ang napag-uusapang magaling ang recovery ay itong BFP. Sobra. Last 2 games, they're up against the COA Enablers ba ito? Right. They will go up against a team that has not yet won any of its games. At itong COA Enablers ay lalaruin na lang yung natitira nilang mga laban given that they are 0-4 right now and they bring up the rear sa Group A. Samantalang ang Bureau of Firefighters ay Fire Protection rather, ay galing sa isang pinakamalaking upset na nakita natin so far sa ating UNTV Cup. 11th play date po natin, game number 28. Ang BFP na nagtapos sa pang-anim na pwesto sa Season 5. Tinanggal po yung aming camera. Ayaw na sa amin dito. Tinanggal yung camera. Mamadali ito eh. Naghahanap ng kanilang unang winning streak and hopefully improve their chances of making it to the second round. Ayoko na. Wow. Nalisan tayo ng Hindi. Kasi kala nandyan na si Rina sa kayong baby niya. Gano'n. Ano ba yung baby? Lalaki ba? Boy, it's a boy. Mikel Inigo. Wow. Daming pangalan yung panabigay yan. Tatanungin natin. Tapos sinabi ko sa kanya, pinacebook ko siya, sabi ko, kakausapin natin yung bata. Gagawin natin basketball player yun, sigurado yun. Yun pwede, pero kakausapin. Baka mo sumagot. Baka umiyak. Yun lang. Kilala mo na yung mga player para makaumpisa na tayo. COA laban sa BFP. Good afternoon. Welcome to the Pasig City Sports Center for the first of today's triple header between the COA Enablers and the BFP Firefighters in Season 6 first round eliminations of the UNTV Cup. Let us now meet the protagonists. Welcome in first your COA Enablers. Number 2, James Angel. Number 7, John Balgua. Number 8, Raymond Villanueva. Number 9, RG Baguya. Number 14, Ricardo Garin. Number 16, Estong Ballesteros. Number 22, Arnold Gamboa. Number 29, Barwin Villardon. And number 77, Carlos Sulay. Your head coach is Freddy Hubalde. Now give it up for your BFP Firefighters. Number 2, Adonis Cabais. Number 5, Rob Wainwright. Number 6, Julius Hayona. Number 7, Ryan Molina. Number 10, Ray Namia. Number 13, Kurt Amores. Number 15, Gilbert Malabanan. Number 19, Georgie Gamboa. Number 22, Roderick Marquez. Number 24, Richmond Sibal. Number 30, Don Macato. Number 31, Jonathan Egea. And number 48, Noel Gagalak. Their playing head coach is Gilbert Malabanan. Both teams please meet at center court for the traditional sportsmanship handshake. Let's first meet the starting 5 of your COA Enablers. At guard number 14, Ricardo Garin. The other guard number 2, James Angel. At center number 22, Arnold Gamboa. At forward number 16, Estong Ballesteros. In the other forward number 29, Barwin Villardon. Here now is the starting lineup of your BFP Firefighters. At guard number 7, Ryan Molina. The other guard number 6, Julius Hayona. At center number 13, Kurt Amores. At forward number 15, Gilbert Malabanan. In the other forward number 24, Richmond Sibal. Officiating this ballgame are Ruben Nagbalo, George Sarapia, and Rolly Boloron. UNTV Cup, ang Liga ng Public Servants. First quarter, hatid sa inyo ng Black Mamba Energy Drink. Buhay na buhay ka. Buhay. Kala ko, walang referee. Patay. Diba? Parang nag-pick up game lang. Eh, no? Buhay.
Oh, ikaw Ryan, magsalita ka dyan. May kausap ka yata. Okay. Maraming salamat, Seth. Kasama natin ngayon ang coach ng BFP Firefighters, Coach Kevin Alacap. Coach, sunod-sunod po dito ang panalo niya. Napakaganda ng performance niya at pinapakita niyo. Lalo na po naging against the AFP Cavaliers. So anong klaseng training ang ginagawa niyo po to maintain the momentum? More on conditioning kami ngayon, no? Tsaka siguro, ngayon pa lang namin nakukuha yung chemistry namin kasi late na nabuo yung team namin. So, yung first couple games namin, nagkakapaan pa kami. Ito, medyo nakukuha na namin yung flow namin. And hopefully, mag-last throughout the remaining games. Same pa rin ba ang gagawin ninyo sa mga susunod na games to maintain the momentum? Yeah, wala namang special sa ginagawa namin. Nagpe-play lang kami as a team. Tsaka nagpe-play kami ng hard. So wala namang special na talented kasi lahat naman ng teams dito talented eh. So siguro yung extra passes namin tsaka yung tiwala sa isa't isa yun yung nag-aano sa amin, nagdadala. That's good to hear, Coach. You play with the heart. Maraming salamat po. Good luck po sa game. Back to you, Sev. Salamat Ryan at mula nung si Gilbert Malabanan ay nag-start para sa team nito. Naka-score na ng 2 straight wins ang koponahan ng mga bombero. Kinailangan nila ng dalawang unang laro para masanay sa sistema ni Coach Gilbert Malabanan at assistant coach Kevin Alacap. Pero ang mga tumalo sa kanila, initial games, napakalalakas. Ang PNP, Responders at ang Senate Defenders, mga contenders talaga. Dikit yung PNP game. 2-point loss, talang 7-point defeat sa kamay ng Senate Defenders. Incidentally, habang nanonood ako ng championship ng San Beda at Lyceum, natuklasan ko na si Assistant Coach Kevin Alacap at playing Coach Gilbert Malabanan ay parte ng coaching staff ni Coach Copex Robinson sa Lyceum Pirates. Okay. Kasama si Romel Aducol. Si Romel. Yes. Hindi ko napanood yung second game. Yes. Ako kailangan kong panoorin dahil pagkatapos ko manggaling sa Baguio, hindi ako nakatayo. Sa haba ng alam mo, dahil sa'yo, nasuspinde ang klase din. Di ba? Ako tumulong ako. Bakit ka tumulong? Hindi ako pumaparada sa kalye. That's one. Number 2, tinabi ko na yung sasakyan. Tulog ka siguro. Hindi kami natulog. Umiko talaga kami ng umiko. Naglakad kami. Mas mabuti pa yun. Pero ito, walang paglalakad na ginagawa ang Firefighters dahil 8 sunod na puntos sa loob ng unang 2 minuto at ang white shirt si Coach Estong Ballesteros naghahanap pa ng unang bulong ng kanilang opensa. Nice setup job, but the shot is short from Villordon. Here's an open shot at saka ang confidence level nitong BFP. Taas. Naisukat na nila yung kanilang sistema. Ay ayos na ni Coach Gilbert at Assistant Coach Kevin yung kanilang rotation at higit sa lahat, nayakap na nila yung mga roles na gustong ibigay sa kanila ni Coach Gilbert Malabanan. Gaya ni Rob Wainwright coming off the bench. Malaki ang ginawa niya, malaki na buslo niya nung last game. Oo, pero si Gilbert Malabanan talagang namayani sa itong si Sibal. Oo, at si Molina na tinanghal nating dalawang best players kasama, si Gilbert Malabanan. Ang ating score po ay 12-2 na dahil bumulusok na itong mga bombero. Ayaw nila nasunog pero wala. Sila nag-uumpisa dito sa game na ito. Babalik kami. Kasalukuyang score 12-2 dito sa simula ng ating opening quarter. At ito na naman ang mandurukot ng BFP na bitawan ng bola. Ang siyang kryptonite ni Boyet Bautista. Oo. At si Molina ay hindi lang magaling dumipensa, magaling din naman siyang umupensa pagka mag-finish siya ng pass break. Sa 14 na puntos ng orange shirts, 12 points dyan galing sa layups, isa galing sa mid-range jumper ni Kurt Amores. While itong si Arnold Gamboa na pababa ang suklay ng buhok has scored all the 4 points ng COA Enablers. Galing talaga. Finish ni Gilbert Malabanan. Haba eh. Tapos itong si Estong, kinakantsawa ko kanina, lumapit dito. Bakit? Ang laki ng pinayat. Saka iba ang hairstyle. Yan yung buhok niya nung naglalaro siya sa UST. Ito na. Ito dito natatalo. Oy! Dito natatalo ang COA. Yun ang unang sablay ng Firefighters. Ng layup. Ng layup, 14-point lead with barely
4 minutes gone sa ating unang quarter. At higit sa Baker's dozen lead na ang hawak dito ng Firefighters. Ibinuslo mula sa labas. Ayaw. Yung mga dati nating pros, may mga bagong career pag nandito, bigla silang nagiging outside shooters. Alam mo kung bakit? Hindi na makalapit sa loob. Actually, walang problema sa paglapit. Yung pagbaba. Iyao ng malaking hamon. Sa makatwid, huwag hamunin ang paa. Hita. Bewang, tagiliran at likod. Tira sa labas. Mainam na. ang magandang nagawa ng hangin ng Baguio sa'yo, no ha? Masarap dun. Naging makata ka. Masarap dun, lalo sa Cannon Road. Ngayon ako nakapagmaneho sa Cannon Road. Buhay ko. Laking bagay, yung T-Flex, laki. First time ako nakadaan sa T-Flex, grabe ang ginawa sa biyahe papuntang Baguio. Laking bawas, Sobra. And look at this. Ang biyahe ng BFP ay mainit na mainit. 18-6 o 20-6 na po ang ating kasalukuyang bilang. Sila ay tumawid na sa toll gate ng Malolos sa tulen ng kanilang binabiyahe dito sa unang quarter. Before the halfway mark, they are already ahead by 14. Estong Ballesteros still looking for his first basket. Ganda ng pasa. Ayaw tira. Tira mo na. Ayaw pumasok ang tira ni Siba. Si Siba, sabi mo nga last week, malaking bagay din yung kanyang pagbabalik. Husay. Oo, husay. Alam mo kung gaano katangkad, oh. He's a big man who can play the perimeter position. Yung mga tira niya sa under last week, Yes, yung mga ginobli na mga tira niya, dinudukot. By the way, yung babae kanina nag-text sa isang kasama natin dito. Ginawa tayong lolo nun, no? Si Idol kaibigang Rina. Oo. Pag dinala talaga yung bata rito, kakausapin ko yung bata. Ryan, huwag mo kausapin si Rina pag dinala yung bata rito. Pagtawanan lang natin. Enjoy your mommy duties, Rina. Sipin mo nun, pinanlalakihan niya ng mata yung bata. Ay, hindi. Mabait si Rina. Wala, ando na ako. Pero di ba, pag naging nanay na, di ba? Huwag kang makikinig dyan sa mga yan. Sasabihan yung bata. Dali lang yan. Ice cream lang katapat ng bata. Ice cream? Yep. May bata bang ayaw ng ice cream? Hindi ko naranasan yun, Diyos Mario Joseph. Pahulang ako. Kahit yung dirty ice cream. Ubus yun. Namumulat ako ng Mariano para makabili ako ng cheese. Up. Nice drive to the basket that time by Raymond Villanueva. Who's been playing well. Very Para kay tough. Coach Estong Ballesteros. Laking tao. Biggest lead was at 16 earlier. Yan ang kanilang goal. Alam mo, kompleto itong team na ito itong BFP. Ayos. Tingnan mo, no? Meron silang 2, may 3 sila, may 4. Kasi Amores talaga, ang laki ng in-improve ng player niya. May bench na rin si Igea. Si Igea wala pa dyan. Ito, papasok pa lang. Under the basket. Marunong ka nun? Hindi. Dukot sa kanan. Hindi pumasok. Dukot pa kaliwa. No problem para kay Coach Estong Ballesteros. Rare mistake. Para sa Firefighters, 15-point lead for the Orange Shirts. Under 4 minutes left here in the first. Pero yung tinang under talaga Ano yan Kung sanay ka sa ilalim, talaga matututo ka tumira dyan. Kung hindi ka talaga pumupunta ron, wala kang tira doon. Feeling ko kasi, tatapakan lang. Paano mo kinadrive? Pag nabantayan ka na sa kanan, Sa kabila ako kinukuha pero walang pectus. Patay. Kaya hirap ako. Flat yung release. Flat. Kailangan mabilis. Kasi hindi ko makita ang lead ko. Ito na si Gilbert Malabanan at siya'y hinataw bago punta sa basket. Foul. Pinaparusahan ng Firefighters ang sprint down defense ng COA Enablers, forcing the White Shirts to run with them. Kaya kita mo, lahat nakatukod na sa Enablers. 1, 2, 3. Si Villanueva lamang yung nakatayo ng diretsyo. Ilan laro pa itong Isa na lang. Yung COA? Isa na lang. Sinong huli nilang Titignan natin kung anong natitirang laban para sa tingin ko matindi? team ni Coach Freddy Hubalde.
COA plays the Senate Defenders Ang nanalo on December 5. Di ba ang Senate nanalo sila sa AFP, no? PNP. Ang tinalo ng Firefighters ay ang AFP. Ang Senate nanalo last week, di ba? Hindi sila naglaro. 2 weeks ago. November 5, oo. PNP tinalo nila. Natalo sila sa AFP pala. 1 point yun. Ito si Villanueva. Ballesteros. Shot clock coming down to 9 as Gumbawa gives a great pass to Villanueva. The shot does not work. Igea trying to establish authority over the ball. Wainwright is in the game already. Corner shot. Ooh, and out. He got his own miss. And Marquez hit the more difficult attempt. Siguro boss nila si Sir Marquez. Oh, kasi ano? last week nakita ko siya eh. Siya yung parang pag kami kailangan sabihin sa referee, siya yung At saka tuwing papasok siya, automatic may magnet sa bola, hahanapin nila. Maski critical yung pagpasok niya, hahanapin nila. and tatayo ako ng team. para sa akin lagi yung bola. Kanina, umakit na sa 19 points yung kalamangan ng orange shirts. Ngayon, hindi naman. 17. Ito ang hirap sa COA kasi nauunahan sila eh. No? Ito, ayaw itira ni Gilbert sa kanto. Yes! And Marquez has 5 points and he has that swagger. UNTV best. 2 out of 3. Sino yung isang bossing din na umiscore ng malaki? Yung sa NHA. Hindi si Agoncillo ng PNP, ha? Hindi. Si NHA, yung bossing din nila madalas pinapasok with about a minute to go. Kasi mahaba ang nilaro nun yung last time. Silipin. Usisiin at suriin. 22-point lead, hawak ng Firefighters. The running game continues to put pressure on the conditioning ng COA Enablers. Si Adolfo. Ah, oo nga. Si Adolfo. Ah, talaga? First name niya, Adolfo rin? Oh, Adolfo Jose Adolfo. Shooter yon. Saka behave sila auditor kasi. Samantala, we have number 7 of the COA Enablers, Balgua, coming in for the first time. 34-12. Nice cut. Nice basket. Even his mobility has vastly improved. Talking about Villanueva, no doubt. Sa susunod na UNTV Cup season, integral part itong si Villanueva sa retooled roster na inaasahan natin for the Enablers. Amya knocking in a 3-point shot. Everything going well for the Firefighters here in the first quarter play, which is down to 1 minute and 15. 75% field goal clip para sa Firefighters. 2 3-point baskets. Halos umabot ng 50 points talaan nila sa unang quarter pa lamang. And Gamboa has a basket with about a minute to go. 6 of the first 16 of COA coming from Arnie Gamboa. Dito ang contest dito. Sino makakalinis ng net eh. Ang net dito talaga sumasayaw pataas. Tingin ko mahaba eh. Sarap shootan, ano? Ayun eh. Villanueva, may kamay eh. Yes, 8 points Gamboa, 6 points Villanueva. Si Estong meron na, wala pa. Sorry, 10 points Gamboa, 6 points Villanueva, 2 points Estong B. Igea, they can afford to get him off the bench. That's passing side. Foul ka, Arnold. Wala pang penalty either side. We have 24 seconds remaining, 10-second difference between the two clocks. Tira. Ayaw. Ito na, ako na lang tutira. Ayaw, pumasok. Rebound, Arnold. Lead pass. And Marquez giving up the foul. Pushing foul number 22, Roderick Marquez, his first
3 on firefighters. 2 free throws for Carlos May. First free throw is hard off the iron for Sulay. Abogado pala ito si Sulay. Attorney. Attorney. Sari-saring tao sa audit, ano ha? May mga accountant, siyempre, may abogado. Wala tayong silbi ron. Parati naman. Diba? Ano naman gagawin natin? Meron. Ano? Tagabate kay Miss Rina Villamo. Oops. Lalakad-lakad kasi yung cameraman eh. Tignan na siya. Tapos ang first quarter, 37-18 ang ating score. Babalik po ang UNTV Cup.